Gihatagan ng 8 nga grado ni Office of Civil Defense 11 Regional Director Leoncio Sirunay ang Davao City National High School isip pilot area sa Dakbayan atol sa gipahigayong third quarter sa nationwide simultaneous earthquake drill. Gingon ni Sirunay nga satisfied kini sa gipakita nga partisipasyon sa mga kabatan-unan human niya nakitaan kung unsa sila kaandam inig moabot ang kusog nga paglinog sa syudad. Nakita namin yung mga estudyante, no? Parang aware sila, naturuan sila ng mga teachers, no? Nag-execute sila ng duck overhaul. Then a little bit later, after 30 seconds, naglabasan na sila sa kanilang mga classroom. Nakita natin na normal lang sila, no? Although there are some na nagtakbo dapat, they will just walk faster than normal kasi pag may lindol kasi hindi ka naman makatakbo eh. Itong Davao City National School, ginawa nating pilot area, and they are very cooperative. We are satisfied with their performance. Subay niini dako ang pasalamat ni Fernando Maturan Jr., ang School Disaster Risk Reduction and Management Council Coordinator sa Davao City National High School sa gihatag nga puntos sa ila sa buhatan sa OCD. Di nagpamatuod lang nga nag-improbar ang pagpangandam sa ilang tulunghaan sa moabot nga paglinog sa Dakbayan. Laki pasasalamat namin kasi maraming beses na kami nagkaroon ng drill. So nag-improve yung paghahanda namin kasi kailangan itong malaman ng lahat ng mga estudyante on what to do kung sakaling mayroong darating na real thing, the big one. Awhag sa OCD 11 sa katawhan nga mo partisipar sa ilang ginapahigayon nga earthquake drill aron preparado kini sa mga mahitabo nga pagtayog sa kayutaan sa nasod. Kini ang inyong radyo man sa Davao City National High School kasamang Abby Bibera, Tatak, RMN. Tatak RMN.